Hello guys! Kamusta kayo? Ako nga pala si Dea Shelo. Narito ako ngayon para ituro kung paano magluto ng pork sinigang with gabi. Karamihan sa mga Pilipino ay favorite to. At susubukan natin ngayon na lutuin to sa mas mabilis na paraan. Narito naman ang mga inihanda kong ingredients. Siling pangsikang, okra, sibuyas bawang, kamatis, baboy, gabi, sitaw, kangkong at nor mix. Huwag natin kakalimutan ang suka. Nilista ko na rin para sa inyo ang buong ingredients para na rin may guide kayo pag mag-grocery or mamamalengke. While Patchy pulls himself together, let's see how SpongeBob's patty is shaping up. Siguraduhin naman nating malinis ang gagamitin nating karneng baboy. Kasi mong napili kong parte ng baboy para sa sinigang na to. Ito yung pinakamalasang parte ng baboy since combination ito ng laman at taba. Kung hindi naman available ang kasim sa market, pork spare ribs naman ang pwedeng alternative nito. Mas mura pa yon kaysa sa kasim, kaya lang mubuto. Isunod naman natin ang kangkong. Hindi natin isasama ang mga bulok na parte ng dahon at ng stem. Isunod naman natin ang sitaw. Hindi naman natin isasama ang dulong parte nito. Pwede nyo naman sundin kung gaano kahaba lang ang sitaw. Base sa pagkakahiwa ko rin dito. Isunod naman natin ang gabi. Pagkatapos natin linisin to, ibabad naman natin sa tubig ng 3 to 5 minutes para makatulong na rin sa paglambot nito. Hiwain naman natin ang sibuyas at bawang. Narito naman ang Edmark Manual Food Processor, kung saan mapapabilis ang paghiwa natin ng sibuyas at bawang. Mabibili naman itong food processor sa grocery. Nakasale siya nung time na binili namin to. Worth 300 pesos. Pero kapag sa Shopee mo bibilihin, mas makakamura ka. Sobrang daming time masasave mo gamit ito. Recap naman tayo ng mga ingredients. Ayan, hiwa na ang lahat, except sa gabi. Binilatan ko pa lang ito. Matapos kong balatan ng gabi, ginamit ko naman ng grater para mahiwa to sa maliliit na parte. Simulan naman natin ngayon magpakulo ng baboy. Sinabay ko na to sa pagkulo rin ng tubig para makatipid sa gas. Nilagyan ko naman to ng asin para na rin maglasa yung karne. Isunod naman ng paminta. Makakatulong din ito sa pampalasa ng karne. Siguraduhin napakuluan na ito ng 3 to 5 minutes. Saka natin nilagay ang kamatis, ang okra, at ang suka. Ginamit ko ang suka para pantanggal ng lansa ng karne
at pandagdag asin. Ilagay naman natin ang Knorr sinigang sa sampalok original mix. Saka naman natin ilagay ang sibuyas at bawang. Sabay na rin ng gabi. Ang gabi ang mismong papalapot ng sabaw at dagdag lasa sa ating sinigang. Haluin ito at saka idagdag ang kangkong at sitaw. Pakuluan nito ng hanggang 30 minutes, depende sa pagkalambot ng karne. At idagdag ang sili. 1 hour later, 2 hours later, 3 hours later. So ayan, luto ng ating pork sinigang with gabi. Sana nagustuhan nyo ang video na ito. Please like and subscribe.